crazy loads. Yo, what's up? What's up, yo? Zambales boy. Oh, swimming na. Ayun na si Crazy Loads, nakarating na sa San Felipe, sa Takip Silim. Pagbabayaran, nagpa-vlog pa. Pero overnight na ganyan. Itong ganito, mga ganito. Five. Mas makano sa may airport. Doble. Lapit eh.
Te. Ay, kasla floating ako. Rest house. What? Floating rest house? Mangkili ka mga ano? Mayat. Ang manumayanot na napig sa dimaha. Ay ka. Kanti talina. Mabuling ito. Umulit ta. Alright guys. Tignan natin ngayon tong kwarto namin. Ayan. Ayan na si Crazy Loads, nagbablog din. Ponyville. cc. Ayun. Tapos yung TO3. Ay, sa wala naman. Tipot.